naman tumawa to. Kasabitan. Nagkasabitan kayo, te? Nagkasabitan dito? Ganyan ako, bila pinapumulit sa ganyan eh. Attention na naman ako sa ganyan eh. Malayo na lang ako eh, kasi kung pala may problema na sila eh. Sila pa rin na umali. Kaya sila inapuntada. Assist tayo traffic na, oh. Nag-ano eh. Upo na lang, kuya, upo na lang kayo dito sa ano, oh, para makaupo kayo ng maayos, te. Ha? Naipit kasi paano? Naipit. Oo. Dito na ano. Naigagalaw? Hindi. Gagalaw mo? Huwag mo na masyadong anuhin. Huwag mo na ang galawin. Walang ano eh. Ayun yung ano, PSD. Tumama doon. Hindi, naipit siya eh. Bumangga kasi. Bakit sa lolo, kaya pinanahan kami, sumasa kami dito. Huwag nyo lang galawin, kuya. Kasi kung ano, sana ano lang, parang bugbog lang. Huwag lang ano. Hindi, naipit siya dito eh. Napunta kasi ng motor eh. Diretso na. Oo, kaliwa nga pala. Sagian. Kaya yan na, i-assist kayo niya, no? Ng ano. Nagkasagyan guys dito sa ano. Pumasok ng ano eh, pedis na ano to, bike line. Nagkasagyan. Ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Nagkasagyan sila dito. Sinong galing bike lane? Galing ang bike lane. Ang tanong, bakit kasi ang bike lane ay para sa motorcycle lane? Sige. Kaya nagkukusta aksidente yan, marami na aksidente. Sige. Anong tama mo? Kailangan mo ng ambulansya? Di may galaw yata sir yung ano. Tanong mo lang kung ambulansya. Sino nakabanggaan niya? Ikaw? Yung babae. Sabihin mo yung ano masakit, tatawag ang ambulansya. Oo, para ano. Ano baka naipit lang, nabugbog lang. Sir, pacheck ako ang driver's license. Hindi mo mamarami naman yan. Kaya guys, sila-assist na ng PSD sa Makati Public Safety Department. May tama, ano ba ito na nangyari? Balik po kami dito, tapos itapos na ito, kumama. Ito. Kaya napunta po kami dito, tapos kami dito. Galing ka ba ng labas? Hindi, nandito galing siya. Tawag ito, papasok. Lalabas. Pero dito ka galing. Ikaw? Hindi ko madali sa sakyan. Pagkalan ka. Wala ko na bangga. Sige. Ma'am, ikaw po na lang namin. Ang lalahan namin. Kung hindi ka okay, punta po tayo ng hospital. Go, yun ang ano nyo. Kaya mo naman. Sige, tawag ko lang muna ito. Ayun. Kasi muna kailan maano sa ospital eh. Kaya pa
kayo sa Double Papa. Thank you. Sige, ingat na lang ulit kayo. Pumilit lang ako ni mama niya. Oo. Kaya ako na bahala dito. Sir. Salamat, sir. Huwag na kasi kayong dumaan sa bike lane. Okay guys, nasikaso na ng PSD. Tawag ng ambulansya. Hindi may galaw nung babae yung niya yung paa na ipit doon sa pagbagsak doon sa sa kanal.